Hi! Sa video nito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng yoga post sa Facebook o kaya Instagram o kaya kahit anong platform kagaya nito, ganitong post. So, let's start. Mag-login ka lang sa Canva account mo. Tapos, dito, click mo tong create a design. Tapos, pwedeng mag-custom design ka. Kahit anong size. Kung sa Facebook, kung sa Instagram, usually yan square. So, pwedeng 900 by 900. Pero yung gagamitin natin ngayon is para siyang wallpaper yung size. Ganito. Ito yung size niya. 1920 by 1080. So, pwedeng ganyan yung isulat mo dito. 1920 by 1080. Create new design. Okay, tapos, next is ang background. Unahin natin yung background. So, merong blue at saka violet. So, gawin natin tong blue. Ito yung blue na yan. Hindi, medyo darker. So, ito yan. Okay, yung blue na yan. Next is itong violet. So, para madagdagan niya ng violet, kumuha tayo sa elements. Kuha tayo ng square. Okay, square na element. Lagyan natin dyan. Mas malaki yung violet or pink. Anong kulay yan? Yan. Tapos, change natin ng kulay. Ito. Yan. Next naman is ito, parang hamburger. So, ay donut pala. Search dito. Circle donut. Ngayon, lagay natin dyan. Tapos, palitan natin ng kulay na kagaya nito. Blue. Ayan. So, next naman is gawa tayo ng text. So, best yoga poses. Punta ka sa text. Click mo lang yan. Tapos, i-caps lock mo para naka-big letter lahat. Ayan, best yoga poses for. Ayan. So, gawin natin itong bold para mas maganda siya tingnan. Ayan. So, i-bold natin yan. Tapos, palitan natin yung kulay into white. Tapos, Control D para ma-duplicate. O kaya, pwede kang kumuha na bago dito. Pero mas madali yung i-Control D lang. Control, tapos, here is, yung nakalagay sa text. Pregnant woman. Pregnant woman. Alright. Tapos, i-Control A para ma-highlight. Palitan natin ng hanapin mo yung font na Moontime. Ayan. Ayan na. Moontime. Tapos dito, masyadong malayo yung gap niya. So, punta ka dito. Itong line height. Okay. Ganyan. So, next is arrange natin. Ano yung next na design? Ito parang may sketch tape. X. Punta ko lang sa elements. Type mo yung X. Ayan. Ito yun. Tapos, palitin na natin ng konti. Ayan. Anong kulay dito? Yellow. Change natin into yellow. Okay. Next is itong parang circle na sticker. So, type lang natin circle sticker. Scroll down ka lang. Ito yan. And then, hindi. Ito yan. So, ayan. At saka ito. Okay. Palitin lang natin. Lagay natin sa yoga.
Alright, ang kulang na lang is itong nag-e-exercise na buntis. So, punta ka dito sa videos, type mo yung woman exercise. Scroll down ka lang. Ito yan. Ayan. Tapos, paliitin lang natin yung space. Okay, dikit natin ng konti. Ayan. So, ito, click. Tapos, position, forward. Yan, nasa taas na siya. Ito din, kailangan i-forward. Alright, i-play natin. Perfect. So, ganyan, no? Exactly na ganyan na siya. So, ganyan lang kadali, gumawa ng yoga pose para sa social media. So, I hope may natutunan kayo today at saka thank you so much for watching. Please like and subscribe.